Isabel! Lilinisin ko lang yung nadumihan ko doon. Nagawa mo na ang misyon mo sa lupa. Napaibig mo na ang tagalupa. Oo. Sa akin na si Fredo. Oh, bakit parang hindi ka naman masaya? Dahil alam ko, minamahalang niya ako dahil akala niya ako si Jezebel. Totoo ba na mahal mo siya? Oo. Eh ako. Ikaw. Magkaibigan tayo. Mahalaga ka sa akin. Pero hindi. Hindi isang kaibigan lang ang turing ko sa'yo. Iniibig kita. Eh, hindi ba yun naman talaga ang gusto mo? Kaya nga kinuha mo ang mukha ni Jezebel para magpanggap. Pero hanggang kailan ako magtatago sa mukhang to? Mas gusto ko pa rin yung dati kong itsura. Mas maganda ako kay Jezebel. Matagal ko na namang sinabi sa'yo, Isabel. Hindi ako ang lalaki para sa'yo. Hindi kita maaaring mahalin. At... Bakit? Dahil pangit ako. Hindi ako ganun kababaw. Isabel, hindi kita maaaring mahalin dahil may mahal akong iba. Pero ang mukha ni Jezebel ang iniibig ni Fredo. Kapag nalaman ni Fredo na nagpapanggap ka lang at nagbabalat kayo ka... Iwan at lalayuan niya ako. Kaya nga kailangan ko ipagpatuloy itong pagpapanggap ko. Mas importante sa akin ang pagmamahal ni Fredo. Kahit pa alam mo sa sarili mo na hindi ikaw ang babaeng iniibig ni Fredo? Pero ngayon lang siya dumating. Matagal ko na siyang inaantay. Hindi ba sumuko ka na? Pero hindi ang puso ko. Patawarin mo ako, Isabel. Pero si Cassandra ang mahal mo. Rebus, mukhang din. Nakausap mo na ba si Jezebel? Nasabi mo na sa kanya tungkol kay Berbola? Oh, akala mo ba ayaw niyong kausapin ko si Jezebel at sabihin sa kanya tungkol kay Berbola? Uy, Isabel! Kanina ka pang walang imik dyan, ah! Sabihin mo nga sa akin, Buboy. Niloko ko lang ba yung sarili ko na kahit papaano may pagmamahal sa akin si Fredo? Sarabi ka na nga mo Sir Fredo nung mapag-uusapan natin, eh. Nagsasawa ka na ba na ang kakapakinig sa akin tungkol sa mga problema ko? Eh, hindi naman sa ganun, Isabel. Kaya lang, I'm just 8, no? Oh, mamahalay ka sa mga pag-ibig na yan, ha? Sinabi ko kay Arana na iparating sa'yo ang pakiusap namin, Ina. Rebus, nag-aalala na kami para kay Jezebel. Kailangan niyang malaman na nasa lupa na rin si Berbola. Binilin kong mabuti kay Arana yun, ah. Sigurado ka? Oo. Ano bang sinabi niya sa'yo? Hindi naman sa nakikialam ako sa pagpapatakbo mo sa buhay mo. Matanda ka na. Alam mo na kung anong nararapat para sa'yo. Pero bilang magulang mo, nasasaktan din naman ako kapag nakikita ko nasasaktan ka. Nakita ko kung anong nangyari sa'yo nang dahil dyan sa pag-ibig mo kay Sheila May. Tingnan mo, napabayaan mo yung sarili mo, napahamak ka pa. Sheila May! Sheila May, open this door! Sheila May!
Yung bata ka? Bakit mo ako sinuway, ha? Bakit ka nagpunta ng presinto? Naawa na po kasi ako kay Paolo. Dad, wala naman po talaga siyang kasalanan. Anong wala? Kasalanan niya ang magkagusto sa'yo. Tarantadong ambisyosong lalaking yan. Kung akala niya mabobola ka niya tapos yayaman siya, eh nagkakamali. Tapos ikaw, tanga? Pumatol? Dad, hindi ganong klaseng tao si Paolo. Ang lahat ng mga mahihirap, lahat ng pobre, mukhang pera. Kayo ang mukhang pera. Anak, magkaiba kayo ng mundo ni Sheila May. Mas makakabuti siguro kung iiwasan at kakalimutan mo na siya. Yun naman po talaga ang plano kong gawin eh. Tama po kayo ni Kuya. Dapat simula pa lang nakinig na ako sa inyo at hindi sa puso ko. Anong sinabi mo? Wala nang importante sa inyo kundi ang pera, no? Walang utang na loob. Kung alam ko lang magkakaganito ka, dapat noon pa, tinaboy na kita sa pamamahay ko. Dapat tinapo na kita sa basurahan kung saan ka nababagay. Eh, sana nga tinapo na lang ako eh! Dahil mas gugustuhin ko pang tumira sa lansangan kesa makasama kayo. Sana hindi na lang kayo naging magulang ko. Dahil akala ko, pagdating sa pag-ibig, walang mahirap, walang mayaman. Pero ngayon, alam ko na po ang totoo. At alam ko na po ang tama. Nay, magsisimula po ako ulit. At mula ngayon, wala na po si Sheila May sa buhay ko. Huwag kang mag-alala, Sheila May. Mabait ang Diyos. Ibinigay na ng Diyos ang gusto mo. Anong ibig sabihin ninyo, Dad? Don't ever call me that! Hindi kayo magsalita. Oh, come on, Sheila May! Panahon na para malaman mo ang katotohanan. Hindi ako ang tunay mong magulang. Na hindi kita katugo! Dahil ampong ka lang! Ampon lang ako. Oo, ampon. Isang walang kwentang ampon. Hindi. Nagsisinungaling lang kayo. Nasabi nilang inahigilan kayo sa akin. Huh? I'm sorry, Sheila May. Hindi ko dapat ipagtatapat sa iyo ang buong katotohanan. But you give me no choice. Masyado ka nang naging suwail. Alam mo, Buboy, naiingit nga ako sa'yo eh. Sana katulad mo na lang ako. Walang alam sa pag-ibig. Para hindi ako nasasaktan ng ganito. Ah, ganon. Nagsisisi ka kung ba't mo pa nakilala si Sir Fredo, ganon? Hindi. Masaya ako na nakilala ko siya. Alam mo ba? Nung magkita kaming dalawa, parang lumuluntag yung puso ko sa tuwa. Kasi napakakisig niya. Tapos nung makausap ko siya,